Sony Digital Driver Preamplifier. Ano to, parang preamp siya, may kasama siyang equalizer tsaka equalizer tsaka surround talaga to, preamplifier. Sony Digital Driver Preamplifier. Ano to, parang preamp siya, may kasama siyang equalizer tsaka equalizer tsaka surround talaga to, preamplifier. Maron. So, gumamit ako ng Bluetooth receiver. Sinaksak ko sa input niya. Ito. Dito may mga siya. Ito yung pinaka-effect niya. Off, on. Pwede mo lagyan ng effect surround. Effect ng surround niya eh. Tapos pwede mo makontrol yung delay. Delay niya yan, delay. Naka-reverb. Pag pinatay mo sa movie, tag off. Yan, pag walang surround. Pag mag-aaris ka ng equalizer, preset na siya dito eh. So, working na working siya.